Nasa final leg na ang PNP sa kanilang paghahanda para sa ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos dalawang linggo mula ngayon. Ito ang kinumpirma ni PNP spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo sa parem ng media araw ng Webes, July 6, 2023. Ani Fajardo, nasa lima hanggang an na libong polis ang nakatagdang ipakakalat sa buong Metro Manila sa pangunan ng Quezon City Police District, partikular na sa bisinidad ng House of Representatives sa Quezon City. Buk bukod sa Quezon City, magsisilbing katuwang rin ng PNP ang Manila Shield bilang dagdag pwersa sa mga lugar naman na kailangan ring bantayan hindi lang sa rally kundi maging sa iba pang krimen na maaaring lumaganap kasabay ng pambansang aktibidad na ito. Sa ngayon, nananatili pa rin namang payapa ang kabuang paghahanda sa sona ng Pangulo mula sa isyo ng posibleng banta sa buhay at seguridad ni PBBM. Ayon sa PNP, wala pa silang natatanggap na seryosong banta sa nalalapit na aktibidad pero hindi naman nila ito isinasantabi kaya mainam pa rin anila na paghandaan sa lalong madaling panahon. Sa katunayan, tuloy-tuloy anila ang ugnayan ng kapulisan sa hanay naman ng militar at security group ng Batasang Pambansa para matiyak na magiging maayos ang gagawing ulat sa bayan ng Pangulo ngayong Hulyo. Sa huli muling ipinaalala rin ng PNP ang official na rally areas of Freedom Parks kung saan maaari lamang magsagawa ng kilos protesta. Bagamat sa ngayon ay wala pang miyembro mula sa anti-government groups ang nakapagpila ng permit sa Quezon City Police District at LGU nito para sa kanilang gagawing demonstrasyon sa araw na iyon. Pero oras na magpumilit naman ayon sa PNP na magrally sa labas ng Freedom Parks gaya ng Commonwealth Avenue. Pinapakiusapan ang mga ito na huwag nang ituloy upang maiwasan ang pagkaantala ng trapiko sa lansangan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Naguulat Paul Montibon, SMNI News.